Siyempre nagpalengke. Pa-share kayo palengke. Pa-share ko kayo sa palengke. Yan o, yung view, yung sa amin. Maliit lang yung building. Hindi matataas, mababa lang. Buhay o sabihin ko lang, hirap. Araw-araw, namamalengke. Araw-araw, nagluluto. Medyo malamig na dito. Ganda na ng panahon, ha? Hindi mainit masyado. Tapos, medyo malamig na. Walang ulan. Kaya, maganda ang panahon. May kang parkingan dito. And, sa kalsado lang, magpaparkingan mo. Dito rin magbabayan. Sarap sana matulog pa, pero kailangan na. Na prutas. Ano, kamatis. Kamahal naman. $11 lang ang apat. Yung repolyo naman, $10. Ano naman po ito? Chicken. Ay, mura lang na ang kiwi nila. Oh. Apat lang din. Ano yung Japan na $29.90 yung ng kasaso. Avocado kaya magkano.
Wala signal sa loob. Ano ba yan? O, makaroon. Ba't ano nga po? Sa palengke na lang kaya tayo magpunta. Mababa lang mga building dito, no? Hindi, ano? Hindi matataas. Yes, guys. Thank you for watching. Kasi ito kaya dito sa hangin. Waiting. Tatawag ko sa doon. Pagka rin na yung tao doon, no? Ano na? Ano na katawid? Ano na kapalakat? Ang dami namin nag-aantay. Sabay naman. Nakapag-rig na yung tao doon. Kanina ako na, ayun, green na. Pwede nang tumawid. Kaya mali sa kanila. Sabi ko kung sa doon. Dito ko tayo.